Ganda-ganda mo pa. Simula nung una kitang makita. Ganito. Alam mo ikaw, tumigil ka na. Bolero ka na eh. Tara na, kumain na tayo. Wala. Wala. Ay, Kaya... No regret ba yan? No regret? Yan kay Gusto. Ano ay matututunan ng ating mga viewers? Ayun si... Oy! Kamusta ka lang Ano ba yun? Kamusta ka? Napakataas ng paro ng sinabi ng asawa mo sa iyo. Mabuti ka daw asawa. Ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya? mabuting kasama siya. Mula sa inyong love story, ano ang mapupulot na inspirasyon sa mga pag-viewers natin ngayong gabi? masasabi ko po una, huwag tayo mangangako kung di natin tutuparin. O huwag tayo magpupulit pagkataas sa isang tao kung di natin tutuparin. Kasi magiging kanina po ng frustration, depresyon, masakira ng buhay kung hindi natin tutundin yung pangako natin. So huwag po tayo mga guys. Nandun ang tiwala sa mag-asawa. Kalagayan mo sa buhay. Nagkala ko po yung tiwala sa isa't isa. Gusto ko tari. Irene and Guling, kami magpapasalamat na ha. Maraming salamat sa oras at binili ninyo sa magpakailanman. At sa pagbabahagi ninyo ng inyong kwentong First Love Never Dies. Maraming salamat sa inyo. Good night. God bless you. God bless you. Salamat po. Thank you. Good night. So, mahirap kalimutan ng mga una sa ating buhay. Hindi po ba yung mga first kiss na yan, mga first holding hands na yan? Lalo na kung ito yung isang love life.